timer. Ay, kuha na ko na. Ikaw, pwede ka sa inyo ah. Ayaw na. Sabihan kayo, please. Baka magbangko ba? One, two, three, smile. One, two, three, smile. Gawa. Shay, one, two, three, smile. Tara. One, two, one, two, Video mo ko na. three, smile. Ano pa? Video maganda. Pero itong ride ba? Second. Para makakuman ang video. Smile. Adi video man na. Pag stop sa video, balik ka. Pang record mo. Ano na, ito